לא צריך. Ayan, maglalagay mo tayo ng gamot. היום נתנתי בבוקר, נכון? Ken, אני אלך. הנה, להשכרה. הנה. דימונה, כן. אמא תראי, for 7 days. יאללה, Bye bye. ביי. אל תתאחר באחר שמיעה, אמא. תלכי שתלכי שמיעה. אבל אי אפשר, אי אפשר עוד להוציא. שחל אין לי כנראה, שמיעה. אני לא, 700 במאה אין לי כנראה, זהו אחר. 700 במאה אין לי כנראה. בסדר, אבל אפשר למשוך עוד 5. עד ה-28. עד ה-28, אין זמן. לא, עד ה-28, כי עכשיו אתה יכולה להוציא כלום. הוא רוצה את החיפשה. לא צריך, אנחנו קונים מכינים דגים בבית, כל אחד מכין. טוב, יאללה. Yala, bye bye. Yun yung aming pag-grocery dito si Yossi. Bunso ni Imali. Ayan. Ken? הכדורים האלה, מה זה? Kuwak. לא, זה לא כוח. מה זה? At sabim, Ken. Ito. אל תפלי לי אותם. Ken, ini lakas dam, Ima. Lakas dam. אל תפלי לי אותם. Isa sa umaga, isa sa gabi. עשיתי תופה דבור, Ken. כל היום. Nakon, sa riklistot. אני לא עושה. Mhm. גם יוסי אמר לי, אני לא עושה. Midaber nurit sarik. נורית מדברת על בוקר. אכפת לי ממנה. אני רגועה, אני לא רוצה. Ma? לא, אני לא רוצה כדורים של הרגעה, לא. Lo, midaber nurit aksyab. אכפת לי ממנה נורית, למה נורית תגיד Ayaw talaga מה niyang uminom ng maraming gamot. Ayan, ganyan ho. זה רק לחש, תמשיכי. Gamot ni Ima Eh, sa isang araw. Ken? היי, Yes, yes, yes. Ito naman ay cholesterol. Hoy, mako. Ito ang cholesterol na to. Gamot sa cholesterol ay isa sa gabi lang ho ito. Ayan. Two years na po ako dito kay Ima. Kaya ang gamot po niya ay kabisado ko na. Ito ay kada umaga. Yung mga acidic ko kasi siya. Kaya ito yung pinainom sa kanya. Para kahit ano po ang inumin niyang maasim, kainin maasim, mahilig ko kasi siya sa mga orange na inumin. At kumain ng orange, ng ano nga ba yun? Ano nga tawag sa atin nung עשיתי הרגעה שמה. iskulyot kasi dito tawag, iskulyot. Lukban, yan, lukban sa atin. Ayan, kumpleto na. פעם מוכן בשקיות, יותר טוב, בקופסאות. Kaya, ככה אני יודעת מה זה, ככה אני יודעת מה אני Ken, טובה. Emma. At ito yung kanyang pampaihi. Kumpleto na. Every morning naman po itong pampaihi niya. Pag hindi ho na ho siya nainom nito, kahit isang patak ho ng ihi, hindi na siya umiihi. Ayan. Kaya minsan, kami nag-aanuhan na uminom ka. Ayaw niya talaga. Kasi ayaw niyang tumayo. Gusto niya nakaupo lang maghapon.
Ayan, tapos na. Oh, 'di ba? May kulang pa po sa kanyang gamot. May kulang pa sa kanyang gamot, yung sa sugar. Kailangan ko pong kumuha bukas. Yun lamang po. Ayan. Ayan po ang kanyang gamot. Ayan. Yun lamang po. Thank you. Bye. Shalom, shalom.